ex-partner ko. Ako po yun na yung nag-decide na umalis. Mabigat na yung pinagdadaanan na kasi nahuhuli ko na siya, nahuhuli ko sila na mag-chat. Una, maganda yung plano ko para sa kanila kasi nagkaroon din po kami ng baby. Hindi ko alam na meron na pala siyang ibang plano. Bilang partner sa akin, yung compliment ba na, oh, andiyan ka pala, nagpadala yung tatay nung anak ko. Ganto ganyan, ito yung ano. Wala pong ganun. Wala pong siyang sinabi kung paano niya nakausap, paano niya nakontak, kung sino yung nag-start, pakipag-communicate, ganun. So, sinantabi ko yun, di ako nag-isip kasi alam ko naman na para sa bata yun. Hindi ko minasama yun. Ngayon sa one time, napapansin ko, lagi siyang puyat. Lagi na siyang puyat. Pag-uwi, matutulog siya, kakain na lang, magugulat ako, antok na antok pagising. Kahit magkatabi kami, nangangalabit ako, wala na nun. Totoo tapos na ako sa kanya. Yun yung pinakamasakit sa part ko eh. Dahil may nadadamay na buhay. Yung magkasama kayong nagpaplano ng kinabukasan ninyo, pero akala mo, dalawa kayong nagpaplano, yun pala, mag-isa ka lang sa tunay na buhay na nagpaplano. Kasi siya, yung mga plano niya, sa iba niya pala gustong buuin. Talaga nga naman, oo. Bakit pa kayo makikipagrelasyon ng iba kung hindi pa naman pala kayo completely nakakapag-move on sa mga ex ninyo? Bakit pa kayo gagamit ng ibang tao kung gusto nyo pa rin pala yung ex ninyo? Sana doon na lang kayo sa ex nyo. Charot with harot. Sa bagay, bakit ka nga naman magsisettle sa isa kung pwede namang dalawa? Wow! Ay, charot lang, wedarot. To naman di mabiro. Syempre, isa-isa lang tayo, no? Pero tingnan nyo, yung top secret sharer natin kagabi. Ang hirap ng pinagdadaanan niya. Binigay niya lahat para dun sa taong mahal niya. Tapos nagkaanak pa sila. Minahal niya rin yung anak ng jowa niya dun sa unang partner nito. Tinanggap niya ng buong buo. Tapos after few days or months or years, malalaman niya na magbabalikan pala yung jowa niya tsaka yung ex-partner nito. Ang sakit sa kalooban, diba? Ay, nako. Anyway, kabisyo. Buti na lang kapag nakikinig talaga kayo sa akin, gagaan yung pakiramdam ninyo. Charot lang with harot. Anyway, kabisyo, 9:00 ng gabi hanggang hating gabi, hindi natin sigurado kung talagang tunay ngang gagaan yung pakiramdam ninyo. Pero buti na lang marami tayong bisita ngayong gabing ito. Parang feeling ko ito yung magpapagaan ng buhay nating lahat, diba? Ito yung tipong ito yung tipong mag-aalis ng mga problema natin sa buhay. Yung tipong kapag namomoblema ka kung bakit ganito yung nangyayari sa'yo, parang kapag tinawagan mo siya, kasi attorney to eh, pag tinawagan mo siya, parang, ay, masosolve lahat ng mga problema mo. Oo, lalo na kung problema mo pera. Wow. Kay Attorney Ronald Tatel Toledo. Oh, ito ay co-founder and presidente po ng Lawyers for Christ. Isa po siyang Christian lawyer, advocate for righteous governance and accessible justice, at kasama natin siya ngayong gabing ito. Feeling ko magko-comment siya mamaya dun sa mga secret file natin o yung mga top secret sharer natin eh. Kumbaga, siguro etong mga nangyayari talaga sa tunay na buhay, ay meron siyang magandang legal advice para sa inyo. So, abangan po natin yan, no? Isa pong karangalan na magkaroon ng klaseng ganong klaseng attorney dito sa programang ito. Kasi yung kasama nyo ngayon, mukha lang talagang lawyer. Pero yung totoo, loko. Loko lang yung meron ako. Anyway, 7:00 ng gabi hanggang ating gabi magsasama tayo. Kapiling ang Basta Princess DJ Raketera. At ngayong gabi, samahan mo ako sa isa na namang patikim
ng sikreto ng ating kabisyo. Eto na po ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Nag-uwi ng babae sa bahay ang partner ko. Baka naman yung babaeng inuwi sa bahay, yung pala yung magiging bago niyong katulong, diba? Paano kung ganon, diba? Pero yung katulong mas maganda pa sa'yo, oh. Ay. Pero yung totoo, what if yung inuwi talaga ng partner mo sa bahay ninyo yung babae niya? As in, bet ka. Anong gagawin mo? Makikitira ka pa rin ba doon sa bahay na yun? O palalayasin mo yung babae? Parang kung ayaw niyang palayasin yung isa. Ay, warla na ite. Kahit hindi pa nangyayari yung World War III, parang mangyayari na sa bahay ninyo, diba? Charot with harot. Anyway, abangan nyo po yan sa aking pagbabalik. Yung kakapalan ng mukha ng isang lalaki na magdala ng babae sa loob ng bahay niya. Ay, abangan natin yung lahat. Kasama pa rin ang inyong Basa Princess, DJ Rocky Terra. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang programang DJ Rocky's Secret Files. Ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Metro's #1